Magandang araw mga bata. Ako nga pala muli, si Sir Wilmore. Ngayong araw, meron akong bagong kwento sa inyo. Ang pamagat ng ating kwento ngayong araw ay Ang Leon at ang Daga. Sa kagubatan, isang leon ang natutulog sa ilalim ng isang punong kahoy. Nang bigla na lamang ay nagising ito dahil sa kung anong bagay ang gumalaw sa kanyang balahibo sa mukha. At anong galit ng leon nang makita ang isang maliit na daga? Inabala mo ang aking pagtulog kung kaya't kakainin kita. At hawak sa kamay, isusubo na nito ang daga nang magmakaawa ito. Huwag po! Para mo ng awa! Ginoong leon! Huwag mo akong kakainin! Iyak ng daga. Natigilan ang leon. Hindi na itinuloy ang pagsubo sa daga. At sa halip ay pinakawalan ito. Salamat, ginoong leon! Pinapangako ko na pagdating ng araw ay susuplihan ko rin ang pagpapalaya mo sa akin ngayon. Natawa ang leon. Ho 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 ho, pinatatawa mo ako. At paano mo masusuklian ang pagpapalaya ko sa iyo? Sa liit mong iyan, anong maaari mong gawin para sa isang tulad ko na malakas at malaki? Ang tanong ng leon. Sige, umalis ka na at baka magbago pa ang isip ko. Ang bahagya pang natatawa na wika ng leon. Mabilis na umalis ang daga at nagwika. Salamat muli! Minsan, naghahanap ng pagkain ang leon. At ganun na lang ang tuwa nito nang makakita ng isang karne. Agad na nilapitan ito ng leon at sinakmal. Ngunit isa palang patibong ito kung kaya't nasilo ng lambat ang leon. At mula sa malayo, natanaw ng leon ang mga aso na papalapit sa kanya. Nang hina ang loob ng leon dahil hindi niya magawang makatakas mula sa lambat. Nang walang ano-ano'y, nagulat na lamang ang leon nang makita ang daga nang inangat-ngat ang lambat. At bago pa nakalapit ang mga aso, ay nakalaya na ang leon at kasama ang daga ay tumakas na ito. Maraming salamat sa iyo, daga. Pasensya ka na, minaliit kita noon. Nagkamali ako. Ngayon ay alam ko na, hindi dapat maliitin ang iba. Sapagkat kung minsan, kung sino pa ang inaapi mo, ay siya pa palang makatutulong sa iyo pagdating ng araw. At mula noon, ay naging magkaibigan na ang leon at ang daga. At dyan nagtatapos sa ating kwento. Hanggang sa muli mga bata, paalam!